Karagdagang 10 community hospitals naman na target pang ipatayo sa Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Bahagi ng dedikasyon upang maiangat ang kantas ng healthcare system sa Pangasinan ang pagtatatag pa ng 10 karagdagang community hospitals sa iba't ibang bayan upang maipaabot ang mga serbisyong pangkalusugan sa mga residente kasunod ng groundbreaking ng bagong gusali para sa itatayong Bulinaw Community Hospital. Ayon kay Pangasinan Vice Governor Mark Lambino, kabilang sa nasimulan ng ipatayo at ang ilan pa na malapit ng matapos ay ang mga community hospitals at centers sa Alcala, Umingan, Bulinaw at ilan pang planong pasilidad sa Mangaldan at Malasiki. He has always said that he wanted to build at least 10 additional hospitals around the province. So we're already broken ground for Alcala Community Hospital. Yung upgraded ng Umingan, Super Community, is almost completed. And now, nag-groundbreak na po tayo sa Bulinaw Community, which is going to be also an upgrade of the existing Bulinaw Community Hospital. We're looking at another facility in Mangaldan. I believe Malasiki is also already interested pagdating po sa pagtayo ng sarili din nilang hospital. Sa magiging operasyon naman ng mga ospital, iginiti Lambino na masusing pinagpaplanuhan ang pagtatayo ng mga pasilidad kabilang ang pagbibigay ng trabaho sa karagdagang medical personnels at iba pang aspeto sa magiging kabuuang operasyon. Ang groundbreaking ng bagong Bulinaw Community Hospital ay naglalayong palawakin ng espasyo, itaas sa 64-bed capacity at magdagdag ng serbisyo medikal para sa mga residente sa Western Pangasinan. Kaugnay nito, binigyan din ng opisyal ang paninindigan ng pamahalaan sa kalusugan ng mga Pangasinense sa paglalaan ng abot 20% ng 2026 annual budget na tumutumbas sa 1.6 billion pesos, bukod pa sa mga shares sa iba pang sangay ng gobyerno. That no less than 20% of the annual budget for 2026 sa healthcare. That's more than 1.6 billion pesos. This does not include pa po yung mga makukuha natin na MAIP, yung mga PhilHealth shares po natin. So already from the annual budget alone that is generated, locally generated by the province, we're already committing 20% of our annual budget to healthcare. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan, ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.